guys, meron na naman akong bagong content ngayon. So, ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox tayo ng ating binili sa Shopee. So, ito siya. Beauty product siya. Order ko siya sa Superstore 8888. Ayan. Ito na. Open na natin kung ano ba yung aking mga binili sa Shopee. So, buksan na natin guys. Hindi pa talaga siya nabubuksan. Ayan. Maganda ba yung mga product niya? So, meron akong biniling. Ano ito? Pouch. Lalagyan ng mga makeup. So, ayan guys. Tapos, meron ding mask. Ayan, mask. 6 pesos lang ito guys. Ayan. Tapos, ito yata mga 12 pesos siguro siya. Tapos, ito mura lang siya. 20 pieces na makeup brush. So, wala tayong makeup brush. So, gamitin natin ito. Yan. Mura rin to. Lagi ko din yung price. So, ito. Yan. Yan. Pang eyeliner yan. Testing natin ito mamaya. Tapos, ito. April Skin na foundation. So, try natin to. Mura rin to. Hindi ko siya alam kung yung mga imitation na ganito. Yan. Try natin. So, meron pa rin, isa pa rin siya, yan. Hindi ko alam na dalawa pa lang na order ko. So, yan. So, meron pa siyang, meron ulit siya nito, yan. Iba-ibang, ano to, variation ng kulay. So, meron na naman. At ulit, yan, tatlong kulay siya. Siguro, black, brown, at saka, yun. Meron tayong yan, ilaw, LED. Mura rin yan. Ganda ba? So yan, puro pang eyeliner. Mura rin yata ito, mga 8 pesos lang yata ito. So yun lang guys, wala na. So yan, ito yung aking mga in-order sa Shopee. So yan siya guys. So guys, i-try natin to ngayon to. So, try natin open guys kung ano yung laman ng aking binili. So, ito siya. Unahin natin itong pouch. Nalalagyan siya ng mga makeup. Ito ko maganda. So, ito siya guys. Lalagyan ng makeup. So, guys, open natin yung mga brush. 20 pieces siya guys. Yan. So, ganito siya kalaki. Yung brush na to ay ganito kalaki. Yan guys. Yan siya. Nakuha ko lang yata siya ng mga 67 pesos. Ito guys. Yan. So, medyo matigas lang siya. Pero pwede na pagtsagaan kaysa wala. So, meron din ito. Yan, try natin yung mamaya. So, meron din ito. Hindi ko alam kung ano mga tawag dito guys eh. Yung mga brush na ito. So, magpa-practice pa lang tayo. So, meron din ito. Meron din ito. Diba, mura na. So, 67 pesos. Marami ka ng brush. Iba-ibang klase. Tapos, ito. So, hindi ko rin siya alam. Gusto siya ginagamit. Ayan. Meron din ito. Gamit. Hindi ko alam kung siya saan gagamitin. Ito doble. Ito rin pala doble. Kaso kulay. So yun guys. Hindi siya alam kung saan gagamitin. Ito yung maliit. Tapos, ito. Yan. Tinry ko lang bumili kung maganda. Pwede mo na pang-practice yan. Practice makeup. Ito pa guys. Kita niyo po ba? Yan. Parang pareho sila. So, hindi ko sure kung pareho. Ayan guys, yung mga makeup brush. Maganda siya kadami.
So, pwede ko siyang ilagay dito sa aking makeup pouch. Ayan, kasya siya. Ayan, kasya siya, guys. Ayan. Tapos, ito namang mask. 6 pesos siya. Ito ba siya? Tapos, ito, USB LED light. So, dalawa yata in order ko nito. So, isa lang ang dumating. Ito, April Skin. Yan. Buksan natin siya, guys. Dalawa yung na-box. Na-order ko. So, baka ibenta ko na lang isa. So, ito yung lagayan niya, guys. April Skin. Na-search ko, maganda siya. Kaso mo, tingin ko hindi naman siya original. So, fake siya. So, try na rin natin kung maganda yung quality niya. So, wala tayong foundation. So, ito ang laman niya. Ito, guys. Ito, lagayan ng ng foam. Tapos, asan yung foundation? First time kong bumili. So, meron siya sa loob na mabango naman siya. So, meron siyang plastic. So, ito na siya, guys. Yan. Mabango siya. Parang So, yan. Dampi-dampi natin. Tingnan natin kung maganda yung quality niya. Napakakapal yata yung lagay ko. Yan. Ang ganda na. Sa halagang, uy. Nakapal na yung aking foundation. Yan. Uy. Tatakpan yung aking mga tingin nyo, guys, masyado maputi yung nabili ko. Yan. Kunti lang yung lagay ko. Dampi-dampi lang. Mukha na akong mumuk. Yan, guys. Tingin yung puti na, diba? Tatakpan na ba yung mga pores ko? Na mga butas-butas. Tapos mamaya try natin yung eyeliner nila. Kapal yata. So, kunti lang nilagay kong ganda. Nabango rin siya. Hindi ko lang kung original siya. Mura kasi. Parang ganda naman. Pwede na siyang pang foundation. Kasi wala pang foundation. Ito, guys, ang puti na. Ano bang, to eh? 22. Ang kanyang color ay 22. So, kayo na, guys, ang pipili kung anong gusto niyang color. Yan, mga makeup. Practice tayo ng makeup, guys. So, dito sa mga makeup ng Maya, hindi ako nagagandahan. So, pan-display lang siya, guys. So, try natin ito. Sa murang halaga, 60 lang yata ito. Lagay ko dyan yung maganda. So, nakakover naman niya. Tingnan niyo, guys, nakakover niya yung aking mga tagyawat. Tsaka pangapil siya, guys. Ganda. So, meron din akong in-unbox, guys, sa makeup ng ano ba yun? Sasa. Kaso mo, guys, na-delete ko mga video ko, guys. Sayang. Yan. Tingnan, guys. Pwede na. Hintay kanina. Yan. Na-cover niya yung aking mga pores ba. Tingnan, guys. Ang daba ko. Sa personal, hindi na siya ganun kaputi sa camera. Kaya natural lang. So, ayan. Takpan natin. So, ang ganda niya, guys. So, lagay mo ito. Diba? May foundation ka na. Sa murang halaga. So, try naman natin itong pang-kilay niya. Ano ba ito? Chestnut. Ito. May chestnut akong in-order. Meron akong brown. Ayan, may chestnut, may brown. Tapos yung isa ay, dalawa yung brown. Pareho. Ito, guys, testing natin yung brown.
So, ganito itsura niya guys. Ayan. So, yun guys. Testing natin ha. So, magkano price nito? So, ang oras ngayon ay 5 in the morning. So, yan. Aga natin mag-vlog guys. Alas 5 pa lang ng umaga kasi busy na tayo mamaya. So, kailangan natin agang mag-vlog. So, yan. Pipil lang natin ito. Lagyan lang natin. Ayan guys. So ito guys yung nabili kong brush. So gamitin natin. Ipis lang yung lagay ko ng kilay ko. So ditigan pa ba natin guys. Papatalan natin. Yan. Tingnan guys, brown yan, brown. Brown siya. Compare dito sa isa. Yan. So, testing naman natin guys itong nabili natin na parang panglinis. Panglinis. Halagang 8 pesos. Sabi niyo guys, sa kilay ko. Dahil saka sa foundation, pak na. Sa murang halaga. Sabihin panlinis. Gamit tayo ng brush. So, hindi ko alam guys kung ano dito yung panlinis ng So, comment down below kung ano po ba yung panglinis ng kilay. Tanggal lang natin yung white. So, ayan guys. Ang masasabi niyo sa kilay ko. So, ayan. Try naman po natin yung color. Try natin color brown. So, try naman natin itong chestnut. Ang walang gumagalaw. Sana may laman ka. Ayun, may laman. Kala ko walang laman. Ito siya guys, chestnut. Try natin siya sa kabilang kilay. So, ito guys, chestnut brown. Tingnan natin kung ano mas magandang kulay. Para maraman nyo rin kung ano yung pwede nyong bilhin. Kung brown ba o chestnut. Tapang ng kulay. Siyang black. Ito lang chestnut. Parang black. Oh my gosh. Ito sanay sa kaliwa guys. So, yung chestnut, parang black na. So, try natin brush. Kung ano mas maganda. Sabog-sabog yung lagay ko, guys. Ano sa tingin niya, guys? Brown or black? Okay. Parang black yung lagay. Yan.
guys. Talagang ito matangkan. 6 pesos yata ito. Hindi ko alam guys kasi gagamitin itong brush na ito. Kung tama ba ito. So hindi po ako expert sa pag-makeup. Practice lang tayo. Tapos ito ano ko masasabi mo? Saan po kayo nagagandahan? Sa brown or sa black? Chestnut po. Bakit parang black? Ano ba ang chestnut? Parang black. Ayan guys. Ayan. So ito guys pala. Makikita nyo ito chestnut. Ito chestnut. Ayan. Chestnut siya. Kasi ito dalawang brown. So, ganito pala ang chestnut, parang black. No? Pwede nyo naman siyang i-combination. So, that's it guys. So, so yan guys, unboxan natin yung ating mga makeup kit. Hindi pa natin nagamit lahat ng brush, yung ating foundation. So, siguro dadagdagan na lang natin to ng yung powder. So, kuha kaya tayong powder. Maputi na eh. So, pwede na yan. So, bahala na kayo guys kung magdagdag kayo ng powder or ano. So, okay na siya. So, yan guys yung kilay ko. So, hanggang dito na lang guys. So, sana nagustuhan nyo at nakatulong sa inyo ang aking vlog. At nakakuha kayo ng tips kung maganda ang quality or sana may natutunan kayo guys. So, comment down below kung may any suggestion na gusto nyo isunod kong vlog. So, hanggang dito na lang guys. And salamat sa inyo sa panonood. Subscribe to my channel, Lolie Arabit. Don't forget. And click the notification bell para updated kayo sa aking next video guys. So, hanggang dito na lang and God bless. Bye-bye.